sa inyo mga idol. Pupunta na naman kami sa dagat ni Papa para mamingwit. Subukan namin mamingwit kahit malakas yung hangin. Sobrang lamig ngayon. Grabe, lakas ng hangin. Pero subukan namin mamingwit. Ang pain namin ngayon harina na, hindi na hipon. Dagat na lang ulit mga idol. A few moments later. Mahangin, mayroon. Pangalawang huli, siyaham. Malaki na to. Malaki siyaham ah. Harina talaga kukurito siyaham. Oh, mabit na naman. Siya Harina, no? Oh. Harina yung kaya natin. Hindi na hipon. Ilisa na ko. Sa katlong huli namin. Lapad. Pangatlong huli.
Dagan siya niya. Mga idol, oh, nagsabod ang among mga nylon. Pero wamig balog yung nakakuha. Ah, imuha ba? Imuha ang nakakuha. Siyaham. Wala mo na dito. Lima siyaham. Ikalima na mga siyaham. Sampa na, malaki. Laki, grabe. First time ko nakahuli ng ganito. Laki. Grabe. Kaniyara na? Pag-uli. Pag-upag-ikuha nyo? Grabe ang laki. Grabe. Sarap Wala. ng ihaw. Sarap ng ihaw. Grabe. Pang ano to? Pang pito ka namin. Nagluto na yung mga idol. Nagpat kayo mga pa. Tinulam eh. Hindi may makakuha. Hindi may makasuba. Pero tumusuko sa akin.
Ano kasi alas 12 na tapos uuwi pa. Pagdating magsasaing baka dito na lang. Buti may ano, may karton. Pantakip na hangin, takas ng hangin. Ito lang yung huli namin ngayon. 6. Yung dalawa niluto na namin. Sinigang sa repolyo. Repolyo, kabi, ano pala, letos. Lalapad ng isa. Grabe. Puro siyaham. May ano lang yun, may isang bakuko na maliit. Siyaham. Ito. Malaki talaga. Swerte. Grabe, lakas talaga ng hangin. Siyaham to. Ang lapad. Ang lapad ng siyaham. Siyaham. Ang lapad. Ang lapad ng siyaham. Lunok na lunok. Grabe. Lunok na lunok ng siyaham. Sigurado talaga yung ano, siyaham. Hindi ka talaga masisiro sa siyaham pag hari na yung pain. Nilunok talaga niya. Gutom na gutom ang siyaham. Pampito namin to, pampito. Pampitong huli. Ito yung huli namin. Puro siya, ang laki o, grabe. Pang imong kon po, kilasan pa na anak ibira. Dagdagan na ito, dagdag sarap. Letos. Ito lang yung ulam namin yung mga ito. Ano lang, sinigang. Tapos kanin. Kain tayo mga idol, kain. Ginagawa mo. Okay tayo.
Ilaw pa rin ilalo mo. Ilaw na eh. Hindi ka magdawin mo. Klaro ka eh. Buko ako luto. Kulang tubig. Ay, tubig. Ay, masaya no? Gatakilid mong gudi. Lumipad yung kutsara ko. Ay.
busog na busog.